Heyo, it's Lyka Velasco and welcome back to my channel. So for today's video, naghanap-hanap kasi ako ng mga damit na hindi na masyadong ginagamit. And may mga nakita ako. So, i-DIY ko siya na parang, syempre, hindi ko siya nagagamit kasi parang hindi ko siya type. Hindi ko type yung design, ganun, or masyado ng old. So, ang gagawin ko is, yung mga nakita ko sa YouTube, gagayahin ko. Yung parang gagawing, basta makikita nyo na lang. So, kung gusto nyo makita kung paano yung gagawin ko. And, disclaimer, kamay lang yung gagamitin kong pantahi. Hindi ako maggagamit ng sewing machine, ganun, kasi wala akong ganun eh. Hindi kasi ako maka-order kasi hindi available yung yung COD. So, hindi ako maka-order. Yun sana yung balak ko. Pero, ang ginawa ko na lang is, ang gagawin kong pagtahi is yung pa-backstitch na pagtatahi. Ang ano pala dito is, wala rin kasing mabiling garter. So, ang ginawa ko na lang na garter is, yung parang nagtanggal-tanggal ako naghanap din ako ng mga shorts na, mga pants, gano'n na, may na-garterize, tapos tinanggal ko yung garter niya. Kasi wala rin mabilis sa palengke. So, lahat talaga ng gagawin ko is DIY. So, let's do it! So, unahin ko na lang itong Forever 21 na sweater. Hindi ko siya nagagamit kasi parang, parang ang luwag-luwag niya, ganun. Tas, basta hindi ko siya type. Kaya hindi ko siya ginagamit. Pero kasi sayang. Tas Forever 21 pa to. So sayang naman, 'di ba, kung ano. Ilang beses ko na itong pinamigay. Ayaw nilang kunin. So may nakita ko sa YouTube na ganun yung mga ginagawa niya sa mga jacket. So ganun na lang yung gagawin ko rin dito. Gagayahin ko na lang siya. Gagawin ko siyang crop top na pa long sleeve. Tapos parang may garter dito. So ipapakita ko na lang sa inyo kung paano ko siya ginawa. Kung paano ko siya gagawin, I mean. So, first is make sure na pantay yung ends niya. Tapos, dapat as in flat. Para hindi mag-ano-ano yung... Kasi yung, lalo yung mga gantong tela, ang hirap niyang... Parang hindi siya... parang hindi nagkakasundo yung tela niya. Parang magkakaaway, magkakahiwalay. Yan. And dapat flat dyan. So, isukat nyo na lang kung hanggang saan nyo gusto. Nakat. Yan, ganyan siya. So, tatahiin ko na siya. Wala kasi akong nabiling pardible, kaya lalagyan ko siya ng karayom para hindi magulo yung tahi niya. And nagkamali ako ng dyan, gunting. Kasi, ang puro nung una kong ginamit na gunting, kaya pinalitan ko. So, yan. Ipa-fast forward ko na lang tong part na to, yung pagtatahi ko Kasi, kung hindi nyo alam yung backstitch, papakita ko na lang dyan sa side kung paano. So, tapos ko na siyang tahiin. Ayan. Iyan na yung kinalabasan. And nagtira ako dito ng hindi ko pa, ng open. Yan. Naloka ako sa tahi ko. Hindi na pantay-pantay. So, ito yung garter na gagamitin ko. And wala kasi akong pardible. Mas madali sana kung may pardible ka. Tapos yun yung ipang iyaan mo. Pero ito na lang. Pwede rin naman to.
Tapos, wait lang, masisira yung kuko. Yan. Tapos, ito na lang yung ipapasok ko dito. So, ganun lang. Hindi kasi pwedeng yung garter lang mismo yung ilalagay nyo kasi mahirap. Hindi nyo mahanap. So, next is ganun din yung gagawin ko. Parang hindi ko na siya ipapakita. Ipapakita ko na lang siya pagtapos na ulit. Para hindi na masyadong mahaba yung video. Etong next na gagawin ko is, hindi ko siya tatahiin. Parang, kasi dress to eh. Ikakat ko lang siya dito. Tapos, magiging crop top na lang siya. Ganun. Ganun lang yung gagawin ko dito. Kasi, hindi ko rin siya malalagyan ng garter. Kasi masisira yung design niya. So, parang mangyayari ganito lang. Papakita ko na lang sa inyo. Pause na ako. So, ipapakita ko na lang pag nagawa ko na. So, that's it for today's video, guys. Sumakit na yung mata ko kakatahi. Pero, okay lang. Worth it naman kasi ang gaganda naman ng mga damit. And, you know, madali lang siyang gawin. Siguro, ang gagawin ko lang dito, ipapadoble ko siyang ipatahi sa mananahi talaga para secured na talaga siya na hindi na matatastas, ganun. So, gano'n na lang din yung gawin nyo. Para kayo na lang din yung parang kayo yung nag-decide, pero papatahin nyo na lang ganun. So, thanks for watching. Bye!